This is the abandoned Marcos Twin Mansion. Itinayo ito taong 1979 at natapos ito taong 1987. Matatagpuan ito sa Barangay Casili, Cabuyao, Laguna. Ang mansyon na ito ay dating tinirahan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos na may kabuuang lawak ng 25 ektarya. Ngunit pagdating ng taong 1988, ito ay kinumpiska ng gobyerno matapos madismiss ang dating Pangulo. Dahil ito daw ay parte ng ill-gotten property ni Marcos habang siya ay nakaupo bilang Pangulo. Pagdating naman ng taong 2010, inutos ng Sandigang Bayan na ibalik ang ari-arian na ito sa mga pamilyang Marcos. Subalit pagdating naman ng taong 2017, nagpalabas ang Korte Suprema ng Pilipinas ng hold order kaya hanggang ngayon ay kontrolado ito ng Presidential Commission on Good Government. Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Casili, dito lang sa Cabuyao, Laguna. So pinuntahan natin yung dating bahay ng mga Marcos or kilang Twin Mansion. So kung makikita nyo, ito yung bahay, oh. So lumang-luma na. At kung makikita yung mga kahoy sa taas ng bubong, halos nagkasira-sira na. So ito yung main entrance ng isang side ng mansion na to. Yun, lumang-luma. Ay, yung dating presidente ng Pilipinas at yung first lady. So, mapa ng Pilipinas. Ay, makikita nyo, napakaluma na. At ang laki sa loob. Ito yung loob, oh. Ay, may billiard table po. Ayan, loob. So, doon sa dulo may hagdan. At may painting po, oh. Tapos yung side niya kahoy pa. So Twin Mansion kasi kung makikita yung structure ng harap, ito mismo kinakatayuan ko, halos pares lang doon sa kabila. Ito kung makikita nyo yung mga kahoy ng bubong, sira na rin. Tapos halos may mga tama na rin yung mga pader niya. So ito yung dating mansion ng mga Marcos. So sabi po ng caretaker ng mansion na to, ito daw ay i-renovate na ng may-ari. Kaya hindi na sila nagpapapasok dito. Fortunately, nagpaalam tayo ng maayos sa caretaker na kung pwedeng pumasok kami dito sa loob ng mansion na to. Kaso ang sabi niya, hindi daw pwede. Kasi nga yung mga nakausap ko mga content creator dito sa Laguna tapos Maynila, kahit sila hindi na rin pinapasok dito. So ito yun, napakalaking mansion. Tapos ito daan, no, papunta doon sa may kabila. So kung makikita mo yung structure nito, ayan, no. So halos pareho dito sa kabila, kaya tinawag na Twin Mansion. May ito yung bubong, oh, sira na rin, oh. Isa to sa historical spot dito sa Cabuyao, Laguna. Napakalaki. Hindi na tayo makakapasok doon kasi may kahoy na rin yung daan. Tapos dito halos nakakandado na yung mga pinto. Grabe, ang ganda. Alam mo, kahit luma, napakaganda kasi unang-una alam yung historical place to. At ito'y tinirahan ng dating presidente ng Pilipinas. At kasalukuyan, ang presidente natin ngayon ay ang kanyang anak. Ito, napakalawak na bahay. Tapos ito open ground. Ayun, may kita yung side ng mansion na to. Ayun. Tapos doon sa likod, overlooking yung Laguna. Kaso hindi tayo makakapasok dyan kasi bawal pumasok dito sa areang ito. Ang ganda. Kung makikita nyo yung area ngayon, ayun, baba na yun.
Nasa elevated tayong lugar ngayon, dito sa Barangay Casele, dito sa Kabuyaw. So kung makikita yung mga gilid ng bubong, sira-sira na rin. Halos may mga butas na. Tapos may asong bantay na natin itong harap. Diba? Halos parehas ang structure kaya tinawag ko Twin Mansion. Ayun, tapos hanggang dito. Grabe, ang ganda ng lugar na to. Actually, first time kong pumunta dito. Ito talagang sinadya ko. Kasi alam ko na mayroon ditong historical spot sa lugar na to. So kung makikita nyo, kandado na siya. Ayun, hindi mo siya mabubuksan. Nakapadlock. Ito yung loob. Ayun, no? Kung makikita yung larawan ng dating First Lady ng Pilipinas, pasok ko to. Ayun, no? Yung mag-asawa. Grabing mansion to. Siguro pag binenta to, sobrang mahal na. Diba? Hindi na kayang bilhin to. Ang mga kabila lang nito, mga talagang bilyonaryo tapos milyonaryo. Kasi unang-una, nagmamahal yung lupa. Tapos ang binabayaran pa dito, yung prominenteng taong tumira dito. Kasi iba yung sentimental value ng bahay na to. Kasi mga Marcos ang may-ari nito. So first time kong pumunta dito sa lugar na to, na-amaze ako kasi ito yung bahay na naging presidente ng Pilipinas. Ang ganda. Ayun, no? Lawak ko. So, tignan natin dito sa Mayagdan. Hindi man tayo makakakyat dyan kasi bawal nga. Ayun, no? Ganda. Tayo makakapasok dyan. Ayun. Ito yung parang aisle na nagdudugtong dito sa unang mansion na to hanggang dito sa kabilang mansion. So kung makikita nyo, halos makahoy na, matalahib na. Kasi nga, halos napabayaan na rin ang bahay na to. Pero may caretaker to. Alright, tapos itong bahay na to i-renovate as per caretaker ng mansion na to. Diba? So, yun, ito yung isa sa lugar na pinuntahan ko dito sa Kabuyaw, Laguna. And then, tinatry pa namin ang aming makakaya na payagan kami mag-cover ng abandoned barracks dito. Actually, nakausap ko na yung caretaker. Ang problema natin dito ay hindi na sila nagpapapasok. Matagal na. Kaso lang sabi ko naman sa caretaker na kung pwedeng pagbigyan naman kami kasi from Naga pa kami. So, kinakausap niya alak niya na sama sa amin. Kaso lang wala sa ngayon. So, sana umuwi para masamahan tayo sa abandoned barracks. Ako saan? Sabi ng caretaker doon sa abandoned barracks, meron namatay na dalawa na hindi malaman kung anong rason. So hindi nagpapasok doon sa mismong abandoned barracks kasi yung mga gamit ng namatay doon nandoon pa sa loob. So kung mabigyan tayo ng chance para mag-vlog doon sa lugar na yon, hanggang labas lang tayo ng abandoned barracks. Kaso lang talaga nakakatakot kasi unang-una, haunted na yon. Tapos talagang masukal na yung daan, sabi ng caretaker. Kaya sabi ko okay lang naman yun kasi gusto namin talagang puntahan yun kasi yun ang purpose namin dito sa Laguna. Kaya sana pagbigyan kami ng caretaker ng abandoned barracks na yun. So ayun, eto na yung sinasabi ko sa inyong bahay ng mga Marcos, Twin Mansion. So napakagandang bahay. Alam mo yung napuntahan mo yung bahay ng isa sa naging presidente ng Pilipinas, diba? Dito sa loob. So hindi na tayo pinagbigyan pumasok kasi hindi na talaga pwede pumasok dito sa lugar na to, sa mansion na to. So sabi niya kung magka-cover kami kahit lang daw sa labas. So papalipad tayong drone para mas makita nyo ang ganda ng mansion na to. Luma siya pero talagang pag sinabing Marcos, talagang kahit lumang tignan pero historical tapos napakaganda. Ayun o. Ito yung unang mansion at yung ikalawang mansion. Alright. So si Papa EJ ito. Paalam na ako. Peace out.